Idol, ano bang ano? Sa Panris, wala ka pang Panris? Ano nangyari sa Panris mo? Yung parang may kwento sa Panris na ito eh. Ano lang, umuwi akong kumain sa amin. Iniwan ko dito yung ibon, tapos pinabili. Walang nagbantay dito, Idol, lang nagbantay. Sa kapatid ko, kaso hindi niya napansin. And Max na, naging bato pa. Yung mga Idol na Panris, Inmax mga Idol, so ito napakasakit na, masakit na kwento mga Idol. Umuwi ka sa inyo. Oo, kumain. Kasi doon yung bahay ko eh. Dito Hindi ba dito? Sa nanay ko. Tapos ano nangyari? Yung ibon mo dito na. Ako na yung hinihintay. Yo, what's up mga Idol no? So, ngayon mga Idol no, dumiretso tayo rito sa ano, sa kay Rubin Taguibao, yon ang nag-first overall champion ng Cagayan. Ayun nga mga Idol no, papunta tayo rito at syempre, mag-look busy tayo sa kanya, titingnan natin yung nag-first overall champion niya. Tatanong tayo ng konting tips mga Idol at syempre, dala-dala pa rin natin itong ano ni Idol Bino, itong gift board niya sa atin. At yun nga mga Idol na tinintay natin mga Idol kasi wala pa. So, waiting mga Idol, so yun ang ano, andito tayo ngayon sa lock ni Rubin Taguibao. Ay yung ano, ang first overall champion sa pare na dating ABCP. Yung ano, first overall champion sa Calaveria, Cagayan. Yun ang ano, eto nga siya mga Idol. Kimis mo tag? Ulit ang mukha mo. Kaya bigyan ko. Ano nangyari dyan Idol? Kawawa lang yan. Pampaswerte yan. Oo. Ito mo, pagkita pa yan. Anak ni The Mister yan. Ne. Bitang kang tayo. Kari-kari, bears. Favorite niya, Karpaw. Kaya kayo. Ang bears. Ibig sabihin mga Idol no? Ne. Mayroon pa palang warrior dito kasi Idol, may mga warrior rin dito? Yung naka-BBC. Dito na ka, no? Dito umuwi? Iba pa rin dyan. Yung mga Idol na Halos dito pa yung ano, panlaban. Mga YB dun. Ibig sabihin yung naging first overall champion mo, dito umuwi. Ayun, naka-Bartolina. Ayun nga mga Idol, no? At yung ano niya, yung nag-first overall champion niya ng Calaveria, Cagayan. Ayun, dito pala mga Idol, dito umuwi. Pero mayroong magandang lock din sa taas mga Idol, sa kanya rin mga Idol. Pero wala pang mga warrior gano'n dun, wala pa gano'ng mga warrior dun. So dito pa. Nakatago. Ito nga pala mga Idol, no? Nakatago pa, nakaano pa. Ito mga Idol, no? Patadlo rin eh. Linda. Sino ang mga Idol na napakaganda ng ano dyan mga Idol? Ano lang oh. At sa kami ka. So yun ang mga Idol, no? So, ako mga Idol, mahilig ako manghimas mga Idol. Himasin natin mga Idol. Talaga napakasolid ang katawan. Si Idol Rubin Ako Taguibao. nakabawas to. Oh, ayun mga Idol, silipin niyo mukha mga Idol, no? Ito rin yung mga mukha na nakikita ko rin sa JMB. Ganito. Mga Idol, napakasolid. 2 beses na yan! Ayun nga mga Idol, no? Ayun, naka-KFC, naka-banded KFC rin na, 2022. Ganyan mga idol niya, pakpak idol. May tatak ba? Sa kabila. Meron tatak. Ano pala, no? BBC. Ito nga pala. May tatak na ano. Tatak na yung... BBC tsaka. BBC. Tsaka. Ayan oh. Ay, dati ba nilabas sa BBC to? Season 2. Oh, pangatlo ako sa Patibayan. Oo, Calaveria Clagger din yan. Nag-Calaveria Clagger. So, ayun nga pala mga Idol na dating nilaro sa BBC. Noong season 2 yata, no? Season 2 tapos ngayon laro ng ABCP na ngayon pare siya ngayon at ito nilaro uli mga Idol. At yun nga mga Idol na first overall champion mga Idol. Ayan. Nag-third sa Patibayan. Third sa Patibayan. At yun nga mga... Yun nga, nag-third si Barry Calvin. Oo. Nag-third ako sa Patibayan champion. Ayun nga mga Idol, sila lang mga Idol. Si kumpare nilo, alaala ni kumpare. At itong, ano pa rin, ano mo? Lock mo? Keanu Lo. Ayun, Keanu Lo. Yun. Ayun nga mga Idol, no? Idol, baka meron ka maibigay ng mga tips mga Idol sa mga viewers natin dyan mga Idol. Kasi syempre ano naman marami nag-aabang dyan eh. Ano maibigay mo na Idol na tips Idol? Pabaon sa mga ibon mo bagong iasakay. Ano maibigay mo na tips? Yung talaga yung maintain mo lang yung laging dapat, tawag dito, yung unang-una, recover dapat yung ibon, hindi man makukuha sa nila. Yun, sa oo. mga gamot.
Tama, recover. Ideal lang. Oh, Reload. yun lang yung pabaon mo. So yun ang mga idol, no? Napakasimple mga idol. At parang katulad din kay kay alaala ni kumpare mga idol. Parehas mga idol, no? Nasa ibon, nasa performance ng ibon. At syempre, konting pabaon. Minsan lang kasi pagkakamali ng iba, sumusobra sa gamot. Oo, yun, sumusobra sa gamot. Yung siguro hilo, no? Yung gusto pa nilang bumilis. Oo, yun. Kaya minsan, last lap na lang. Wala na. Gusto pa nilang bumilis ng ibon. Ano pang Oo. isasal? Ayan. So yun na nga mga idol na, ayan, narinig nyo naman yung narinig nyo naman yung, parang ganyan, nakikita ba si idol rito? Yung mga idol na, yun yung pinaka-tips mga idol. Mga small tips lang yung mga idol, mga simpleng lang yun. Reload, tapos ideal, yun nga, no? At syempre, samahan din natin ng maraming dasal. Yun! Ayun mga idol na, at syempre mga idol, dito, ito na, ito may wala ka na nakasala ngayon sa BBC. Palaban. Meron tatlo. Meron din, ayun. Nag-lock ako tatlo, Burgos. Nag-lock ka? Ako wala eh. Ako naman yung ibon ko, pero okay lang. At least masaya pa rin tayo, kasi lang tayo. Ayun yung mga idol na Burgos nga, fourth lap, Burgos. So yun yung nag-lock pa rin yung ibon nila. At yun sa alaala ni kumpare, yun. Champion, no? Champion sa, sa pooling. Hakot, mga idol, hakot premyo. At yun nga na sa atin mga idol, sasakay pa rin natin mga idol kahit na hakot tayo ng basher. Yung mga idol na, idol baka meron ako si shoutout dyan sa natin, mga tropa-tropa dyan. Wala lang, alaala ni kumpare. So, ayun, grabe, solid yung dalawa na to. Mukhang talagang, siguro mga ibon na ito, iisa lang eh. Kasi alaala ni kumpare, nagpo-first, tapos nag-third naman sa pooling, si itong Keanu Love. Pero champion niya. Idol, ano bang sa panrace, wala ka pang panrace, ano nangyari sa panrace mo? Yung parang may kwento sa panrace na ito eh. Umuwi akong kumain sa amin. Iniwan ko dito yung ibon, nas binabit. Walang nagbantay dito, idol, walang nagbantay. Sa kapatid ko, kaso hindi niya napansin. And Max na, naging bato pa. Yung mga idol na panrace, in-max mga idol, so ito napakasakit na, masakit na kwento mga idol. Umuwi ka sa inyo. Oo, kumain. Kasi doon yung bahay ko eh. Dito. Hindi ba dito? Sa nanay ko. Tapos ano nangyari? Yung ibon mo dito na. Ako na yung hinihintay. Diyos ka, yun ang Ano lang, mga siguro, 3 akbang lang yun. Ibig sabihin, yung sa kalaban mo, sa nanalo ng Inmax na dapat sa'yo, is point lang yung diferensya. Oo, siguro. Siguro kung di ka pa kumain, ang laki ng lamang. Kaya nga last, hindi na ako kumain eh. Hinihintay ko na. Yun na nga mga idol, no? Ayun na mga idol, no? Talagang pag inabot nga naman ng mga idol ng malas. Yun nga pala, no? Ito si Keanu Love pala, nandito ng ibon niya. Kasi lang, umuwi sa bahay nila, kumain. Tapos, yun nga nakasali sa fun race. Last lap ng Inmax. Tapos, pagdating niya rito, yung ibon nandito na. Sayang, kahit yung patulang nagbantay, no? Sayang, dapat sana ngayon, bababumbum ka. Sayang. Dalawa na sana. Pero, sayang. Dati na ako ka dati? O wala? Sa'yo mo dalawa na sana? hindi, yung nakuha ko sa Ay, oo. Hindi, dati nakakanaman. Kaso, pag minsan patigil-tigil. Pero lang yan, dati. Ang babag. Ayun nga, no? Talagang gusto ko rin mga idol eh. Gusto ko rin yung sana maging ganun din yung ko, yung mga ibon ko. At yung nga mga idol na maraming salamat idol. Ayun, maraming salamat sa tip, sa share. Yung nga mga idol no, at ito napakahalaga na ito sa mga newbie diyan katulad ko. So parehas tayo ng pangarap na magkaroon ng certificate. Tumagos yung ibon natin, dumulo yung ibon natin. So ito lang yung pinaka-the best na tip ni tips ni Idol Keanu. Reload, ideal, samahan ng maraming dasal. Yun. Siyempre mas napakahalaga yung yung pag-recover ng ibon. At yun, Yun yung number 1. maraming salamat idol. Yun. Ako kung ibili mo. At siyempre, Yung malaki yung binulubkit. ano idol na at yan, maraming salamat sa inyo na at sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel tapos pa-hit yung notification bell para maging updated tayo sa sunod nating mga video. Bye-bye!